Sa kahabaan ng Barangay Lourdes Subdivision Proper sa Baguio City, makikita ang mahabang butas na ito na nakatiwangwang sa gilid ng kalsada. Ayon sa mga residente, mayroong ginagawang drainage system sa barangay. Ang problema, wala man lang daw itong warning signages o kahit takpan man lang ang butas na higit isang buwan nang nakatiwangwang. Mm, as eh, uh, syempre, as laging dumadaan dyan, um, hindi ka makadaan ng maayos kasi syempre ahlos ka, ano mo yung mga sasakyan, uh, so may possible na mahagip ka, ganoon or maapakan mo yung, mga, yung, sa, sa construction, mamaya mamali ka, edi eh, ikaw din naman ang maaksidente. Dahil dito, pahirapan ang pagdaan ng mga tao sa nasabing kalsada. Kasi uh, may makakasalubong ako na van. Ngayon, so, ang ginawa ko na lang, huminto na lang, ako pinaano ko na lang yung van. Pero pwede kong daanan yon Ngayon, naisip ko lang din kasi, pwede ko apakan yon Naisip ko lang din na once na inapakan ko yun, what if bumigay? yon yun sana yung mga ganun, may signage lang na ganun. Which is, uh, actually yon is na-actionan din naman ng barangay na nilagyan ng signage. Kinol yung attention ng mga gumagawa. Nilagyan naman nila ng harang at saka yellow na ano. Ayon sa barangay, sinimulan pa raw itong gawin noong Agosto noong nakaraang taon at nakatakdang matapos noong Nobyembre. Ang problema, na-terminate ang kontraktor ng proyekto na may hawak din sa drainage system project sa Barangay Lourdes Extension dahil sa tagal ng kontraktor na tapusin ang proyekto at di umano substandard na pagkakagawa. Uh, na-terminate yung first uh, first na nagkontrata doon kasi of course siguro nga matagal, dapat nga Nobyembre tapos na. So ang nangyari ngayon, this afternoon, ah uh, may award sa isang contractor naman para tuloy-tuloy na yan yan bale na na ano siya anong tawag doon na hindi na itinuloy kundi hindi na hindi, hindi na tinuloy yung uh, sa first na contractor ang problema ay una nang ipinarating ng City Engineering Office kay Mayor Benjamin Magalong. Matapos ang konsultasyon ng ahensya sa Alkalde, ay muling bubuksan ang proyekto para sa bidding at babakbakin ang gawa ng dating kontraktor. Pag nagkataon, inaasahang matatapos ng bagong mapipiling kontraktor sa loob ng tatlong buwan ang proyekto. Vanessa Bugtong, para sa Luzon Headlines.